Cheddar Meal. Tickets available at your local parish. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Sa gitna ng COVID-19 pandemic, kailangang matibay ang ating dibdib laban din sa mga sakit tulad ng tuberculosis o TB. Magpa-check up at alamin kung may TB ka o wala. Magpa-chest x-ray at magpa-test. Magpagamot. Magpakasigurong wala ring TB lahat ng mga mahal mo. Maging matatag, proteksyonan ang sarili at makipag-ugnayan sa iyong health center o TB clinic. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po, kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Dai pagpabayaan na dai napalsok ang baga sa itinapok na sigarilyo. Inadahilan sa pupwedeng pagikanan ta ininin kasulo. Haliun man ang mga natambak na alang na dahon sa mga gutters o agihanin tubig sa bubong kanharong. Siguraduho na malinig ang mga ini sa mga bagay-bagay na pupwedeng pagpuunanin kasulo. Ang fire prevention tips na ini hatod sa Indo kan Bureau of Fire Protection 5 asin kan stasyon na ini. Initabi si Kapitana G. Samaromobio ni Kanablang Bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldanin Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin magkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa nin kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa Tercer Distrito nin probinsya ni Albay. Doktor Alternativo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Haram daw nindo na ang pag-donate ng mga bado na dayto na pigagamit, bako sa namaray nagibo para sa satuyang kapwa, hindi magayon man para sa satuyang kapalibutan? Opo!
Dahil sa pag-donate ng mga bado na daita na pigagamit, nakakatabang kita na mabawasan ang mga basura sa satong environment. Asin nakakatabang pa kita sa mga taong nangangaipo. Kaya na daw ini? Kaya. Kayang-kaya. Aram daw nindo na kapag nagisi ang bag na ginagamit ta sa eskwela, pwede ta pa ining gamiton, pwede ta ini i-repair. Imbes na itapok ta na ini, or magbakal kita nin bago. Sa paaging ini, makakatipid kita nin kwarta, makakabawas pa kita sa basura na pwedeng makaraot sa satuyang kapalibutan. Kaya na daw ini? Kaya! Kayang-kaya! Araw daw nindo na ang mga basurang nabubulok, araw kang ubak kang mga prutas, gulay asin iba pa, marhay na panpataba, kan mga masitas o pananom, ang apod kayan composting. Kaya magibo kita nin compost para makabawas kita sa basura, tapos magiging healthy pa ang satuyang mga masetas o pananom. Kaya ta daw ini? Kaya! Kayang-kaya! Alright, balik kita mga tugang sa programa Kaya. Digdi po sa DCGB, nasampangan mingon yan ang mga materyales na pigagamit po para sa mga eco-friendly na mga produkto kang dap-dap ecopreneurs. Na ang sarap po dyan sa material, ini po na nasampangan kong ini, mga lukdo, taklob, kang mga bottled water. Imbis na itapok ta, pigluhuan po ninda ini, and then gi-convert po kan mga kababaihan na arog kani. Pang-design po ini sa bags, ano. Kasi bago inabutan mi na nagkatao kay guidance si Sir Pinyol, ano, sa tuya na mga ecopreneurs digdi. And ini po ang sendang magiging daily routine. Pero sabi ni Sir Pinyol Kasubago, ang pigturo niya databi kapglen, ibipiglen. So simple lang muna. Pero habang daw tumatagal, yung mga mahirap nang ituturo niya para mas mapatagal yung quality ng produkto. At saka, sabi mo nga kanina, Engineer Acosta, dapat yung presyo naman mas angat, di ba? At tumaas yung income ng ating mga kababayan. Sige na po, Miss Fatima, tayo muna kami explanation kung kumusta ang sa indong pamati ngo niyan na number 1 na launch na ini. And sabi nga ni sa mga speakers kan i-launch ini, ngunyan palang daampon ka ini, di ba? Para kamo magpadagos kan sa indong pangaturogan na magkaigwa kidagdag na livelihood opportunities sa barangay Dapdap. Diyos maray na hapon po, Sir Henry. And then sa mga nagdadangog man kan DCGB sa programang Kaya. Yeah. Sa ngunyan po ang sakuyang namamatian. Kumbaga, kaba, and then kaligayahan, patungo sa kaunlaran. Wow, the best ka. Siguro ganyan. Hindi ko po maipaliwanag kung ano ang talaga ang sakuyang. Anong feeling mo, ano? Feeling talaga kasi nakapag-celebrate na kami ng first anniversary. Yes. And then ngayon po ginawa po yung launching. Yeah. And then yung mga product po namin medyo okay naman. May mga something na konti pang aayusin, pero patungo na rin kami dyan sa magandang produkto. Yes. Na Kumusta pwedeng po ang panyo, sabi nga, ang pagtuturo sa inyo ni Mr. Pinyol, Mr. Pinyol? Gari nahiling ko, matibay siya mag-mentor. Opo, talaga, sir. Talagang siya, kumbaga, sa tingin ko po, napaka-professional niya po na sa pagtuturo ng ganyang mga produkto. Yeah, okay. So, saro po mga tugang sa kwan, sa mga nagantabay ngo dyan sa radyo, saro po sa mga produkto na ginibo. Dito ka tabi, Miss Fatima, sa likod na ito. Ipaki-describe mo daw tabi sa mga radio listeners. Dumang ka na po sa ibong. Sa mga radio listeners, ini po na kwan, ini po na
bagdig din na tinapos na. Ano po ang gibo sa anong materyales po ini sa ngunyan? Ito po, ito po yung materials ito is tarpaulin and nilagyan po namin ng yung mga yos ng cloth. Gamit na to? Gamit na po Used ito. cloth na ito? Opo, Okay, hindi po kami bumili. Ito lang yung binili namin. Pero halip po yun sa basura? Opo. Sa MRF Opo. nindo? Mga kinokolekta po ito ng mga eco-aids. Yes, okay. And then, ako po bilang isang eco-manager, Opo. nakikita ko po sa MRF yung mga nagkukolekta dinadala, kinukuha ko po. Oy, very Ako rin, good. kumukolekta rin. Yes, okay. Para po Kung para para pa maging- manggura naman ngayon halimbawa, may presyon na ini. Sa ngayon po, wala pa Wala po. pa. Magkakaigwa. Opo. Soon po, magkakaroon po yung presyo. Ano ini? Ito po, yung galing din po ito, opo. Sige yung mga describe daw po kaya. tela din ito, ginawa ko, parang salapid. Si salapid? Opo. Okay. Hindi pa ako marunong sa makina. Oo. Ginawa ko, para mapabilis, Opo. dinikit-dikit ko muna siya. Naka-tape siya. Naka-glue stick. Glue stick. Kasi hindi po ako marunong sa makina. Pero pag siguro mas matagas na kung matatahi, Opo. Yeah, okay. And then yung dito sa sa Ilalim. Sa ilalim, ginawa ko, nilagyan ko siya ng karton, Okay. isa rin pong basura, na binalot ko din siya ng tarpaulin para hindi siya mabasa. Ayun po. Yeah. Para naging siya. Okay. Nag-form siyang Diyo, okay. Ano ang gari ko ni Ito po yung yung bago namin. Sige, anong design ng apod kang yung bago namin. Sa nagdadangog po mo yan sa radyo, mga tugang, ang side kainin na bag. So, sabi ko na mga cover kang bottled water. Opo. Linuhuan sa tahaw, Opo. di ba? Paki-describe tabi. Ito po yung bago naming produkto. Gawa po siya dito sa mga bottled cup na pwede nang kumbaga itatapo na siya. Kinuha namin, kinolekta namin, hinugasan, and then ibinalot po namin siya ng parang yarn ganito. Ito siya. Thread. Ito, diba? opo. Binalot po namin siya, and then binuo na lang namin siya ng bags. Ayan. Gumamit din po kami ng tarpaulin. Okay. Ito po. And then po yung dito mayroon din yung tela. Oo, yung sa ilalim. Sa ilalim meron siyang tela para maging matigas siya. Yeah. And then yung sa ilalim po din po. Meron din po siyang papatigas po. Opo. Anong comment kayo ni Sir Pinyol Casabago ka nahiling niya ng ginibon nindo? Ito daw po, may improve pa daw po ito, sir. Kasi handle. Ito yung handle, sabi niya, parang hindi siya masyadong matibay. Pwede siyang mapunit. Kailangan ayusin pang konti. Wow. And then tinuro naman po sa aming pag-grocery, pag-saod. Diba? Opo. Sabi nga ni Ma'am Joy kanina, nakita ito, pwede daw pang lagyan ng mga records. Yan. School records, mga eskwelahan. Folder, mga nakita folder. Nakita ito kasi kanina ni Ma'am Joy Pinat. Yeah, okay. Unang nagka-interest ako, mga tugang, saan po digdi ang kuan? Garo traveling bag. Opo. Garo traveling bag, di ba? Opo. Sports bag. Anong apod kayo ni sabi ni Sir Al? Yun nga, yung sabi niya, yung mga lalagyan ng mga may nagbabasketball. Yan, lalagyan ng mga gamit o yung mga damit, yung sapatos. Diba? Pwede siya. Galing din ito sa kanyang design. Opo. Tinuro niya sa amin yung design. And then kami na lang yung bumuo. Kumbaga. Pero may tela siya, May tela siya. Mga used cloth din po ito. Yung mga pantalon na mga denim. Okay. Mga denim yung niyan. Then, in-upgrade namin. Nilagyan namin ng zipper. Pwede pala na. May mag-donate sa yung mga tela digdi. Gibuhon na araw kayo ni, di ba? Ito, pwede daw, ayusin pa itong konti. Kuwan pa lang ini, gariro ko kuwan pa lang. Kumbaga, tapos simula pa lang ito. Okay. Pwedeng sa mga darating na araw, mga darating na panahon,
maging maganda na ito. Maging Padarata sa Japan. quality na Padarata ito. sa Japan ini paambot kang panahon, di ba? Apo. Okay, iyan tabi Miss Fatima Santa. Ano yan? Lampshade? Apo, ito yung lampshade yung... Anong cover ba niyan? Apo. Plastic bottle. Ganito rin po yan. Lampshade. Apo. Okay. Kasi nakita ni Sir Pinyol yung ginawa akong flower vase, yan yun. Sige, Yun. pakipahiling Doon siya na kumuha ng idea Oo. para magawa ito, Okay, sige daw. Ilingon tayo ini mga para tugan, magawa itong bags. so mga parantabay ta dyan sa radyo. Ayan Hindi po kaya na- sa laog kang ang apod kayo ning kinamumugtakan mingon yan, workstation. Tabi ano? Hindi po ang workstation na kinamumugtakan mingon yan para po digdi magtararbaho ining mga ecopreneurs kan barangay Dapdap. Sige daw po, paki-describe daw tabi kaya. Ito po kasi yung nakita niyang parang nagkaroon siya ng idea. Pagpasok niya dito nung isang araw, nakita niya, Okay. ito ginawa ko. Okay. Tinanong niya ako kung sinong gumawa. At saka kung ano daw yung materials na ginamit. Opo. Sabi ko, ako po. Oo. Ano yung materials na ginamit nito? Sabi ko, yung takip po yan sir ng ng bottle cap. Oo. Sabi ko, binalot ko lang po ng yarn. Oo, okay. Sige. Ito na lang gawin natin. Sabi niya ganon. Kinuha niya. Tumayong ka man. Oh, kinuha sa diri niya. mong isip yan, sa diri mong design yan. Anong flower base? Oh, base Okay. po. Okay. Yun po. Bale, yun na po yung inano niya. Oo. Tinanggal niya yung ginawa kong isa. Opo. Pinakolekta na niya kami ng mga bottle cap and automatic naman nakakuha kami in partnership sa junk shop ng kasama namin. May junk shop? Opo, may junk shop sa Dapdap. Kompleto pala digado. Yung Kompleto, members namin kasi mayroong junk shop. Kaya doon siya kumuha. Aura mismo. Dakol ng na cover, dakol Opo. na lokdo. Bali yun, dinala niya dito isang sako eh. Wow. Isang sakong cups talaga. Dali-dali naming hinugasan. Yung iba may bumubutas na, tinuro ko sa kanya. Nandito si Ma'am Cha. Hindi niya kami iniwan. Yan. Yun. Opo. Hindi, talagang nakatutok talaga siya, sir, sa kasi na ano daw siya dahil gusto niya talaga may makagawa talaga kami ng isang araw. Yes. Kaya nakatutok talaga siya, maghapon din siya dito sa Very amin. good. Okay, Oo, so hindi talaga kayong binitiwan. Ano po ito? Spoon? Ayun po yung mga plastic na kutsara? yung mga spoon. Okay. So, meaning po, pwede siyang mga pang-internal, decorations. Opo. Sa mga Ito naman, sir, yung yung mga cartoons naman to, karton, mga sa jean. Lagyan ng mga, parang office, pwede siyang office. Ginawa ko rin ito. Yung mga yung sa milk, yung mga sa gatas na malaki. Opo. Pwede mga folder, di ba? Ano nga na po? Pwede siya. Ano nga na po? Data file, mga file. Opo. Di ba? Iba yung ilagay dyan, mga folder, notebook, etc. At saka ito yung mga, ito yung yung sa vase, mga flower vase. Ano yan? Made of ano po yan? Made of mga used cloth din to. Okay. Used cloth din po ito, sir. Opo. Inano siya ng cement. Halo siya ng cement and then pig form ng So yan po, base. gigibo yan sa pagi kang kamot lang. Opo. Manual ang pagibo. Manual. Itong bag kay Ponki machine. Diba? Yung iba, pwede sa machine, yung pwede yung marunong sa manual. Manual na pagtahi. Opo. Yan, sige daw. Ipailing mo daw tabi sa Miss Fatima ang mga makina. Ang mga brand na ini, bako karaw-karaw na brand ini. Sa day pa ako, nahiling ko na yung brand na ini makina, mga tog na pangtay, na Singer. Yan, di ba? Sige na po, ano ang function kaining mga machine na ini tabi, Miss Fatima? Dito po sila gumagawa. Kita kay Madam. Ito, parehas din po. Sige na po. Dito po sila gumagawa ng mga produkto gaya ng bags. Yan. Diyan po sila. And then, mayroon din kaming isang portable. Yung mga hindi pa masyado marunong, pwede sila doon kasi manual lang. Mahina yung... Opo. Di kuryente? Opo. Okay. Electric sewing machine Saan po. po halini? Pig-purchase po namin yan. Opo. Sa Singer po. Sa Daraga po. Specialized talagang machine siya. Opo. Good quality na machine ini, Opo. Nakuha, oo. Pero nga, ika po, madam, ika po, nag-aadal ka kayong paggamit? Totoo ka na magamit kang machine na yan?
Nag-TESDA ka. May skills pala niyo kan mo sa. Nag-eskwela ka sa TESDA magtahi. Apo. Oh, Dressmaking. Dressmaking. So, napakinabangan mo niyan. Apo. Diba? So, tataw ka na talaga. Sa ngayon, isa pa lang. Yun. Opo. At saka yung isa. Ayan. Yung dalawa. So, mayroon ka At saka one, ito, two, three, another one. Hindi marunong sa electric. Yeah. Pwede siya sa mano-mano. I see. Okay. So baka, anong hiling mo ganyan? Baka sa maabot ng panahon, kaya po mo pakidakol ng mga machines din dyan, no? Talaga po, sir. Baka magdagdag pa rin kami ng mga machine. Pag marami ng demand, pagdakol ng demand. Yes, okay. Talaga. At saka, kailangan namin ng magdagdag ng tao. Kapag may ano na. Yeah. Okay. So yan po mga tugang ang mga machines na yaon digdi sa workstation sa barangay Dapdap and pasalamat kita giraray kay Madam Joy Pinat Kap. Nagpagamit kayo ng building na ini. Tayo pa lang po sa eskwelahan. Okay. Balikan ko po si BP Glenn at saka si si Engineer Acosta regarding po sa inisyatibong ini. At ako kung mapapakaray po talaga ang quality, ang direction kay ini, siguro may demand ini tabi IBP sa maabot na aldaw, di ba? May demand po ini sa mga maabot na aldaw. Ano po ang gari na pupursee mo na anahiling po nindo na pwedeng mangyari po in the future tabi, Kap Glenn? Yeah. Actually, from the very start, pigtataraman ko na sinda na magiging milyonaryo sinda. Ayan, dapat, di ba? Walang Iyan permit ka para tataram ko sa inda. And even before, pag nag-uron-uron kami, permimi na papag-ururunan, palagi namin nadidiscuss yung Santo Cristo Mission Church namin. Yeah. Kasi as a mission church, maraming devotees na pumupunta. So, napag-usapan namin na makapag-design ng bags na related kay Santo Cristo, parang souvenir ng mga pumupunta dito. Gaya halimbawa, ngayong Mayo, magpipiesta, meron kaming festival. So may mga pumupuntang mga dayo, they can buy and bring sa kanilang lugar ang products, recycled products na souvenir for Santo Cristo. Pangalawa, malaki ang potential ng market namin because nandito sa amin yung Sawangan Park. Yes, it's a open park na marami ang dumadayo. So if we can have a display na makikita ng mga taong pumupunta sa barangay namin, that's also a market. Opo. Lately, sabi ko sa kanila, ngayong magbe-birthday ako, I will be giving out bags. Wow. And school supplies sa mga honor students ng Dapdap Elementary School. So sabi ko, that's also a good market na kapag nakagawa tayo ng recycled backpack na merong mga interesado na mga, halimbawa, mga politicians or benevolent persons. Pwede mag-sponsor na magbigay ng mga bags doon sa mga marginalized na school children natin. May multiplier. Ibig sabihin, medyo malakihan ang volume nun because it's not limited for Dapdap, it's not limited for Legazpi City, it's not only in the province, but all nationwide can be our market. Okay. And number 4, pang-apat, kaya na-develop yung idea during discussions sa OCNR. Ano yung produkto? Kaya nasambit kanina nila na merong refilling station, merong gagawa ng mga pots. Yung Dapdap, ang na-identify is eco bag. Okay. Primarily because during the inception, during the planning period of this project, napapag-usapan na yung malapit ng i-approve na no plastic ordinance ng Legazpi City. So parang nakikita namin yung potential na instead of plastic, instead of any material na dadalhin ng pupunta ng market, bibili, they can carry the recycled bags na galing sa Dapdap Ecopreneurs Association. So you can imagine how many thousands of people ang potential market ng So ang ano lang namin ngayon, with all those possibility ng yung market potential, ang pinag-uusapan na lang namin noon,
na yung durability niya, yung quality niya, and beauty. Parang gano'n. Which, ngayon, slowly, medyo ka na. Medyo yung direction, napupunta na doon. Napupunta doon. All because nga, yung Bicol University, yung PubLab, si Mr. Piñol, nakapasok na as one of the mentors, nagpo-product development na siya. Pagkatapos yung isang gumagawa ng mga bags dyan sa Albay, yung Hard Specs Corporation, because sabi niya, nung in-explain namin, inimbita namin na kung pwedeng pumunta dito yesterday, nung na-realize niya na mga kababaihan yung composition ng DapDap Ecopreneur Association, naisip niya, nako, Women's Month celebration pala ngayon. And mga babae din kami. So we might as well share our blessings, sabi niya. Share our talent and skills. So pumunta nga sila dito, bit-bit niya yung bit-bit niya yung dalawa niyang paratahi. And nakausap ko rin yung dating AL supervisor, na kinento ko rin tong marami kasi nag-appreciate. The moment na when you talk about environment, when you talk about marginalized women, when you talk about livelihood, so many people are willing to lend a hand and help and support. Opo. May nahiling na po kamo na kuan, Gary, epekto sa waste reduction. I mean, tama ba ang term ko? O pagbabawas sa basura na pwedeng ko anon kang mga garbage collector o mismo kamo arog kayo ni dahil na nilo i-dispose, di ba? Iwawalat na digdisendo. May nahiling na po kamong waste reduction sa loob mismo kang barangay dahil sa arog kayo ng programa. Nagupon pa man lang. But definitely, we can measure because gabos na pumapasok ng mga basura sa MRF, kinikilo yan. Inaano yan. Si Fatima tapos si Kagawad Alex Agualio, siya ang chairman namin ng environment. Sila yung tumutulong-tulong yan sa MRF. So, may record kami niyan, may record. So, it can be easily tracked in the following months or years kung kumusta yung impact ng project. So most definitely ini dapat bagay tatapok yan, di ba, sa mga basura. So pag nakolekta mo duman sa MRF, yaon pa din na digdi. So initially po igwa na kinahiling kan Miss Fatima na nagbabawas na igwa na mga already pa mag-collect na pa mag-quantify. Kami na po ba. Pero igwa ka na mas kidiit lang na naili. Opo, sir. Meron naman po, sir, kasi dati madami talaga. Ang dami talagang basura. Simula lang na-implement yung ganito. Medyo nagbawas din ng kaunti. Opo. Kasi nakalista naman po yun. Nakikita naman po namin kung madami o nakabawas talaga yung basura. Pwedeng ma-analyze yan sa mga sunod na mga panahon. Kasi gaya po, sir, ng mga tela. Kung minsan nakokolekta ng eco-aids namin is mga 3 sako o kaya 2 sako. Kinukuha ko rin yun and then pinipilian ko din yung pwede pa. Diba? And then nakakilo naman po yung kung ilan yung nabawas, yung kilo yung nakuha ko. Very good talaga. So di ba, Engineer Voltaire, yan yata ang isa, di ba, yan sa pinaka goal natin, di ba, na mabawasan ang basura na dapat maitapon yan sa kung saan-saan, di ba, Engineer? Ano sa tingin po ninyo? Ay, tama po. Actually, ang unique sa ating batas, RA 9003, is nakafocus talaga tayo about yung reduction at source. At yung RA 903 pa lang, nakalagay pa lang doon, mandatory segregation at source and waste diversion. So the more na ma-recycle, the more na ma-reuse, the more ma-compost, tataas ang diversion. Yun talaga yung overall goal. Tapos talagang na rin siya, yung circular economy na usapin. Na-highlight na yun lalo dahil nung naging glaring ang problema sa plastic. Recently, meron din tayong batas na mas binigyan ng more accountability yung mga manufacturers natin na naglalabas ng mga sachet sa merkado. And then yung full responsibility na pupunta sa syudad at sa barangay. So nagkaroon tayo ng amendments sa RA 903 to support further yung ganong waste diversion and waste reduction efforts. Ang tawag doon yung RA 11898 or EPR Act, Extended Producer Responsibility Act. Ngayon medyo nape-pressure ngayon yung ating mga multinational companies kasi may targets na sinet ang Kongreso sa kanila. So bigyan din natin sila ng chance na
sumuport. And it's an opportunity kasi sa mga waste diverters, hindi lang sa junk shop, sa recyclers katulad ng DEA. Bukod sa kikitain nila sa produkto, hopefully makakubra. Yeah. Tama ba yung term ko? Magkaroon din sila ng ambon na ponto mula sa ano. Kasi at the end of the day, ang kailangan i-prove ng private sector, kailangan niya ng Certified Waste Diversion Certificate. Mag-i-issue ng certification na yon, auditor. Pero yung waste diverter, katulad ng recyclers natin, sila yung magsa-certify na kailangan i-match nung private sector na yun. So, isa lang yung po pwedeng pagbigyan ng ano. So, hopefully, matadagdagan pa nga ng incentives yung ating recyclers, hindi lang dun sa kung ano yung kikitain dito. So, kung ang lahat ho, engineer na barangay, lahat na LGU, magkakaroon ng mga programa sa recycling, di ba? Siguro mas maraming basura ang hindi matatapon dyan sa kung saan-saan. Sa ating, lalo na sa pagdating sa dagat, sa ilog, whatever po. Ano sa tingin ninyo? Ay, tama po. No? Malaking impact yun, di ba? Malaking impact yun. Ay, sobra po. Isang malaking case study is Barangay Dapdap. Oh, yeah. Correct. So, siguro pa kwento rin tayo kay Cap Glenn. Pero, tama po yan eh. Tapos na po yung usapin na linear economy. Oo. Ang linear economy, pag tinatanong ako, paano mo i-explain yun? Parang bad breakup. Yeah. Parang biglang iwanan. Make, take, use, and dispose. Yeah. So, ibig sabihin, ginawa, kinuha, kinamit, tas tinapo na lang. Yeah. Correct. So, parang sa pag-ibig, pangit yun. Pero yung paulit-ulit yung pagmamahal, yun. Circular economy. Pinoprolong mo yung pagmamahal mo, in this case, sa kapaligiran. For as long as possible, mas maganda. So, at the end of the day, kung lahat magkakaisa, at hindi lang yung mentality natin, paano mo ayusin yung basura, kailangan may pagtapunan. Hindi yun yung unang iisipin ng tao, ay mas malaki pa ang magagawa natin. Opo. Sa tingin niyo po, engineer, bilang isa sa mga advocate niyan, ano ba ang magiging malaking papel ng pamilya pagdating sa usaping ito? Ngayon, sa Barangay Dapdap at sa iba pang barangay, talagang ang labanan pagdating sa bahay. Diba? Saan po sa tingin niyo magiging malaking papel pagdating sa laban natin sa environment? Lalo na pagdating sa waste disposal. Yung roles ng lahat sa pamilya at saka yung enforcement, kasi microcosm ang pamilya ng isang komunidad eh. Maliit na version yan ng mas malaking komunidad. May mga cases na katulad ng karamihan sa mga current situation, ang mga ina normally ang lakas ng power nila para mag-influence ng buong pamilya. Kung magpapalagay siya ng segregated bins, ang laki ng influence niya para i-enforce yun. At pag in-enforce yan consistently, may behavioral change na mangyayari. Behavioral change is hindi lang siya nakukuha ng ordinaryong IEC eh. Behavioral change is something that you do but you have to repeat it over and over again. Kailangan mo ng consistency, kailangan mo ng doon mo masasabi. Minsan, pag tumira tayo sa ibang lugar, kunyari ako siguro, pag tumira ako sa Legazpi, baka sobrang observe ko yung segregation of source. Kasi nga, nakasuporta yung system na yun eh. So, doon nagsisimula yun sa pamilya. May mga cases naman na baliktad. Yung mga Eco Savers program, ang mga kinukwento sa amin, medyo mas matigas ang ulo ng magulang. Pero dahil sa Eco Savers Clubs, yung mga bata natututo mag-segregate. Pag napapansin nila yung magulang nila, hindi nilalagay sa nabubulok yung hindi dapat nabubulok, sila nagsasabi pa, parang mali yata yung ginawa mo. So kahit mutually reinforcing yun sa pamilya, ang nakikita ko dyan, kung ano yung sa komunidad na. Actually, yan isa sa mga objective ng programa natin. Nakita ko dyan sa tarpaulin ng Barangay Dapdap, maging yung segregation maging way of life. Yun din ang inadapt namin sa on-air natin, advocacy, na maging way of life ng ating mga kababayan ang pagdating sa solid waste segregation. With that po, congratulations sa Edno Gabos. Mabuhay po kita, Gabos. Mga tugang, ang sa tuya pong live recorded broadcast ngunyan, hali po digdi sa workstation
kan ecopreneur sa Barangay Dapdap. Pagkarang ko na po si Cap Glenn, EVP Glenn in parting words para po sa mga listeners tango niyang pong pagkahapon. Okay. Being a startup association, ang Dapdap Ecopreneurs Association, they need more support. Yeah. We need more collaborators. We need more partners. We need more linkages. May aming imbitaran, gusto naming invite yung halimbawa, yung group of artists. Yes. They can complement, they can help the DEA by suggesting more design to make it more creative, innovative. We need also the support of halimbawa, mga government agencies. On a month-to-month basis, there are some celebrations and they put up their tarpaulins. After the event, after the celebration, saan na pupunta yung mga tarpaulins? They can might as well donate it to Dapdap Ecopreneurs Association para magamit nila for the eco bag making. So maraming pwedeng pwedeng magawa. Magtulong-tulong instead of the disposal of this tarpaulin, i-donate na lang para magawang recycled product. So, nakikita ko yung potential, maganda yung direction with the help of the UN Habitat, of the OCNR, sila Fatima, yung DAA, are very responsive. They're doing a lot of hard work, commitment, dedication. Proven ko na yan because matagal na kami nagsama-sama. And si Fatima is one of the best eco managers ng Legazpi City. So, award yan, di ba? We can depend on her, on her leadership, sa pag-manage niya. At natutuwa ko dahil part of the components of the training, yung skills development nila. And most in particular, yung financial management, which is very important. Kung paano ma-safeguard yung fund nila. So ako naman nakaalalay, and I admire their respect for me, and anything they do, kung anong decision nila, particularly on the financial, palagi akong involved, kinoconsult nila ako. So I think very good ang direction. Yes. Thank you, EVP. Miss Fatima, ano po ang satuyang mensahe sa mga nagdarangugunyan o ano po ang sa imong gusto pang idagdag sa tuyang horor mo dyan na po? Taga-repirmik ka sa bago ka pirmik ka nakaulo. Inspired ka masyado. Inspired ka. Inspired talaga ako, sir. Magiging milyonaryo, sabi ni EVP Glenn. Sana po, magdilang anghel. Diba? Para po hindi lang po sa amin yung benefits, pati rin yung sa iba. Yes. Makakatulong din kami. Yes. And sir, maraming salamat po sa suporta ng aming punong barangay, and then yung UN Habitat sa panguna po ni Sir Volt, kasi po sinabi ko nga po kanina, hindi po namin yun matatamo kung hindi dahil sa kanila. Correct. Opo. And siguro po darating po ang panahon na kami rin po yung sinabi ni kami rin yung tutulong para makapag-share ng aming kaalaman. Yun po. Salamat po. Thank you po, Miss Fatima. Hingan natin ng mensahe po, parting words ang ating kaibigan from UN Habitat, Engineer Voltaire Acosta. Sir. Salamat po ulit sa panyaya, Sir Henry, at sa katagapakinig ng DCGB. So, mula po sa side namin, sa UN Habitat, kasing halaga po ng mga lugar o lungsod ang halaga ng tao. So, kailangan mag-exist ang environment at ekonomiya side by side. Kapag na-achieve natin ito yung pinakamaganda. At nasa forefront, minsan tinatanong kami, bakit hindi kayo dumiretso na lang sa isang company? Isang tao. Sabi ko, kung ganun, ang makikinabang lang, isang tao or isang pamilya lang. Ito medyo challenging. Matindi ang pinagdaanan. Actually, swerte pa nga ang DEA dahil may guide sila na sa marketing, sa project management. Pero it's worth it. Sa akin, it's worth it in the end. Mas maraming makikinabang. Kasi at the end of the day po, yung UN Habitat is about
leaving no one and no place behind. So, yun lang po ang sana nakakatulong kami sa ganung aspeto. Salamat po. Yes, maraming salamat, sir. Yan po mga kaibigan, sa tuya pong programa, ang unyang pong hapon, dito po sa DCGB. Sa pangaran po, kan Bilog na Tropa, sa pangaran po, kan sa tuya mga partner agencies, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat kasi ng pagantabay. Kaya? Kaya. Salamat po. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ng hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Radyo Balagon Kaito.